Tuwing ko yan. Tulog ako ito.
Nag-live shoutout, Melvin Vlog. Salamat sa patamsak at sa paharang mo. Baba ka bahay para yung mismong bahay mong ipin ko. Salamat din sa mga paharang mo, Melvin. Sige ba, tara. Boy, bumaka lang na. Mega love shout out sa 1 million in the house at sa Melvin. Maraming salamat sa patamsak. Shout out nga pala dyan sa live mo kanina, yung mga maiingay na mga marites. Malakas pa yung boss, yung mga... Di wow, dan na pala sa binaba ni sa binaba. May premiere ako diyan ah. Sina Rose Malyo. Sinong Rose Malyo? Mga kasamaan mo, mga Martes. Baba ko nga premiere ko. Pag sure ba, salamat Melvin sa pagtamsak mo sa mga premiere ko. Dalawa yan. Mayroon pang isa na na-edit ko na. Hindi ko lang muna sineset sa premiere. Sunod-sunod kasi yung premiere. Hindi ko na isiset sa premiere yung tatapusin ko na lang yan na dalawa pagkatapos i-upload ko na diretso para yun din naman.
Mega love shout out sa inyo lahat guys. Isang mapagpalang hapon sa atin lahat. Maraming salamat sa iyo Melvin sa pagbisita mo, sa pagtamsak mo. Salamat, bossing. Shout out nga pala kay Allen, yung nasa live mo kanina, Melvin. Mega love shout out sa kanya kay Allen. Sana pumasok siya para maloko. Para mayroon man lang makalokohan. Shout out nga pala dyan sa lahat ng mga taga Dumangas. Ano naman, maayos na maayos ako. Ayaw mo nun, magkakaroon ako dyan ng kaibigan sa inyo, bossing. Panibagong kaibigan. Nagtuturo, nagkaraon na naman ng mga aking ini. Ay, salamat uli Melvin. Rose talaga. Salamat sa palipad-lipad mo. Hindi ko pa na i-upload sa kuwang ko eh. Ang dami ko nang screenshot ng palipad mo eh. Salamat Melvin. Salamat sa iyong mga palipad at sa paglaro ng aking harang. Salamat. Ay, sus, Mariship. Salamat sa papulaklak mo. Salamat sa 4 million in the house. Mega love shout out sa inyo lahat. Mega love shout out. Maraming salamat sa mga nakabidyo dyan, sa napadaan, sa napasilip lang. Maraming salamat sa inyo guys.
Yan, 4 na bulaklak para sa iyo, bossing. Ang nangyari sa bulaklak na nanguluntoy, walang dilig, yumuko ng mga bulaklak. Nanguluntoy ang bulaklak. Salamat guys sa inyong mga paharang at sa inyong mga pabidi-bidi dyan. Maraming salamat. Nanguluntoy. Hindi dumating ng fresh. Na-depress ang bulaklak. Nanguluntoy. Di wow. Nalungkot ang bulaklak. Wala ka pang client, bossing? Baka may client ka ha. Masermonan na naman kayo ni madam nyo. Uy. Wala ba akong signal? Signal naman ako. Pero may client ka mamaya pag out mo sa trabaho. Di ba yung sabi mo mamaya merong client sa labas? May pre-massage ka mamaya sa labas. Ano pre-massage? Meron kang yun na nga, sa labas na client. Ako, Diyos ko po, magdadalawang linggo na, wala akong client. Nga. Wala, ayaw na sa akin. Budol daw kasi ko. Budol is real. Laruin mo harang ko, Melvin, ha. Kung ayaw mo magpalipod. Uy, sana all. Pengi ako 500. Pengi ako 500. Malaki-laki naman pala. Client mo mamaya sa labas, ha. Sana all. Ganyang kalaki. Pengi ako 500. Padalan mo ako sa Smart. Malaki naman pala client mo mamaya sa labas eh, kahit wala kang client mamaya dyan. Walang ibang bukang bibig, pahingi. Ewan ko sa'yo. Ayun yung baso kunin mo. 500 lang.
Malaki naman, Diyos ko, matagal-tagal pa yun. July pa lang ngayon. Kayang-kaya mo yan. Isang buwan lang. Dalawang linggo na ako, nga. Kahit na daw. Malaki ka namang kumita kaysa sa akin eh. Na nakaraan, ang lakas ko kumita ngayon. Diyos ko po, nga. Buti pa nang nakaraan bago umuwi ng Bicol. Ay, saan? Nang bago umuwi ng Bicol, ang lakas-lakas ng kita. Ngayon, wala. Kita sa mata mayroon. Kape. Puta. Ay, sa live pala ako. Parang asukal lang ininom ko ha. Parang nawala yung kape. Nadamihan ko yung asukal. Sige na, 500 lang. Padalan mo ako. Ini sa mga akaduman talaga na ha. Mega love shout out sa iyo, kapatid na Kois TV. Maraming salamat Kois sa patamsak. Kumusta Kois? Sumahod ka na ba Kois? Sana all sumasahod na. Sana all madami nagpapalipad Kois. Kois, baba mo bahay mo. Ay, Kois. Manoy Kois, padikit kay Melvin Vlog. 'Di ba monetize channel ka na rin? Ayan, pwede yan magpa-member sa iyo at magpa-super chat. Bago kong member yang Kois, Manoy. Tapos ibaba mo bahay mo, didikitan kita ng dalawa. Nakuha mo na ba yung $10 threshold mo para mag-email na sa'yo si Lolo ng Google Pin mo? Kasi kung nakuha mo na yung $10 threshold mo, maghintay ka na lang ng mga 1 month to 2 months para dumating yung Google Pin mo. Yung nakapin ko is, Manoy, dikitan mo yung nakapin, si Melvin Vlog. Di ba may dalawang alagad ka rin? Bibigyan ka rin yan ng kahit 3 o 4 niya ni Melvin Vlog. Bagong member ko yan, masipag yan magpa-super chat at magpa-super sticker. Pwede magpa-member yan sa'yo. Ayan, kapapalipad pa lang sa akin yan.
Makuan yan, legit yan. Legit yan, Manoy, si Melvin Vlog. Ano? Kailan mo nakuha tong $16 mo, Manoy, Kois? Wala pang email sa iyo si YouTube na naipadala na sa yung Google Pin mo. Dapat may email na sa iyo si YouTube kasi nakuha mo na pala yung $10 threshold mo eh. May, June, July. Follow up mo sa post office, guys. Manoy, i-follow up mo sa post office nyo. Baka nandyan na. Hindi mo lang nakikita. Huwag mong hintayin na i-deliver sa'yo ng postmaster sa inyo. Pumunta ka ng post office mo, i-follow up mo. Ate, kung umalis ka dyan, magatulang ka na naman dyan. I-follow up mo, Manoy, sa post office nyo. Huwag mong hintayin na dumating sa'yo kasi baka delay ang deliver sa inyo. Ako noon, pinalo up ko sa post office namin. Nakuha ko agad. 1 month and a half lang nakuha ko na. Oo, paglaanan mo ng panahon, Manoy. Follow up mo. Magtanong ka kung may dumating na kamo na Google Pin sa kung ano yung channel na ginamit mo, yung kasi ang papasok doon eh. At kung ano yung ilinagay mo doon sa pag-apply mo ng monetization, yun din doon mag-i-email sa'yo. Tikal ko mo yung pulbo dali. Lagyan ko ng pulbo ikaw. Sige, Manoy. Baba mo. Tapos tamsakan mo na rin yan na binaba ni Ricky Uragon TV. Premiere ko rin yan, Manoy. Tapos dikitan mo si Melvin Vlog. Lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo para alam niyang galing ka rito sa akin. Masipag yan. Legit na legit yan si Melvin Vlog. Pwede yan magpa-member din sa'yo at magpa-super chat. Yun na nga, wag na nga. Pupunta ko na lang go to channel na lang ako sa'yo, Manoy. Oy. Nandito na ako, Manoy, guys. Sa premiere mo. Tamsak dikit to ha. Bagong channel ko to, Manoy. Dalawa ibibigay ko sa iyo, Manoy, guys. Basta dikitan mo yan si Melvin Vlog. Ayan na nakapin. Para magpa-member din yan sa'yo. Yan o, galing na pala sa'yo si Melvin Vlog, Manoy, guys. Nakita ko na may comment na sa'yo dito eh, sa comment section mo. Ano to, 1,250 o 58 case ito. Plus 1 ako sa iyo, Manoy Kuesa. Ayan na, nakita mo, nagtamsak pa lang ako. Tapos ayan, magdidikit pa lang ako sa iyo, Manoy. Ayan na, nakita mo, kulay pula pa yan. O, kulay pula. Bibigyan kita ng dalawa, Manoy Kues. Dikit kalimbang. Pumasok sa iyo si Ricky Uragon Vlog TV. Dikit kalimbang, Manoy. Dan tamsak na daw po sa iyo, Manoy Kues. TBC Melvin Vlog. Pangalawang bigay ko si Manoy Kues.
Uh, Dapat nagsurtig sa kuya. Dapat pumasok sa iyo Manoy ko si Rachel Channel. Yan na Manoy ko, pangalawang bigay ko sa iyo. Dikit kalimbang yan ha. Ayan, kulay pa. Didikit kalimbang ko sa iyo. Yan, Rachel Channel, pumasok sa iyo Manoy ko. Dikit kalimbang Manoy. Uy, wag kang maingay. Mga tamulmol. Ay, para ribo ka mo. Pwede? O hindi pwede? Hindi pwede. Na bahay. Na bahay. Hindi ka nga marunong magtagalog eh. At Angel, umali ka dyan tamagat. Eh, sinikulan dyan. May ingay yung mga bata eh, di mga tamulmol. Guys, wag niyong kalimutan ha, tamsakan ang aking live at ang aking premiere guys. Baka naman, patamsak naman. Tamsak lang kayo, sapat na. Giatay. Ate Col. Kengkik. Ano di Ate Col lang. Nagprepadat ka sa ilang ako. Kanino may sa bagong bulo? Sa ato ba na? Tamsak naman dyan. Hoy, itipig mo munaan. Tipig mo muna yan na kunyanaan. Manoy Dan sa nakapin, Kalimbang All. Nag-iwan ako ng baka. Salamat Manoy Kois. Melvin, bigyan mo si Manoy Kois ng kuha, ng kahit isa pa. May dalawa akong ibinigay kay Manoy Kois. Taga Bicol yan si Manoy Kois. Mabait siya, napakabait din niya ni Manoy Kois, napaka legit din niya ni Manoy Kois. Matagal ko nang kaibigan si Manoy Kois. Tapos pag nag-live siya, Melvin, ikalimbang all mo, Melvin, para pag nag-live siya, makapasok ka rin sa kanya, makapangisda ka rin. Salamat, bossing. Isang oras din lang naman ako eh. Baka sakasakali may magpa-member, may magpalipad, dagdag na rin. Dan dikit daw po sa iyo Manoy Koy, si Melvin Vlog. Sana may magpa-member. Ninja channel talaga. Okay lang yun, Manoy, Kois TV. Alam ko naman, naiintindihan kita. Walang problema sa akin yun.
Yan si Melvin, napaka-legit niyan, guys. Dami na napalipad sa akin yan. Siguro, nasa magti 3K na. Munay, guys. Napaka-legit niya ni Melvin Vlog. Oo nga, nakita ko. Nakita ko sa post niya. Hindi na rin ako nadalaw sa LS ni Ma'am Joy. Kahit kay Marian, di na rin ako nadalaw. Yung pag Grand LS nga nun, di ako dumalaw eh. Malaki yung pa-premyo nun ni Marian. Bakas daw lang po kayo para mabalikan, sabi ni Manoy Koys. Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak at sa napadaan, napasilip lang dyan. Sa nagpapa-BG, maraming salamat po. Malaking tulong na po sa akin yan ang inyong pangtamsak at sana wag niyo po i-skip ang aking harang. Sa premiere po ako nakabakas. Sabi ni Chin, masayista. Dapat lagay mo ng masayista. Chin, Masahi, Melvin TV. Dapat lagyan mo Chin, Masayista, Melvin TV, ganon. Kumpletuhin mo na yun. Yung words na yun. Hanggang 1 oras din lang ako. Maghanap din ako ng client ngayon. Kailangan kong maghanap ng client. Baba mo daw bahay mo, Melvin Chin. Ching na may ningning. Better ako, mega love shout out. Better ako si mega love shout out sa iyo kapatid. Maraming salamat sa inyong mga patamsak, sa inyong pagbisita sa aking live stream sa hapon na to. Isang mapagpalang hapon sa atin guys lahat. Maraming salamat. Sa mga napadaan, napasilip lang dyan sa aking live stream. Maraming salamat. Isang malaking tulong pa rin po sa akin yan. Ang inyong ginagawang pagsilip or pagdaan lang. Dan daw po, Kois TV, pangatlong dikit daw po sa iyo ni Better Ako Si. Ayan si Better Ako Si po, Kois TV, si Melvin Vlog po yan. Yung pag punya teman akong ba ilapasirin ka niyan araw ka.
Sarungol. Dahil na magagawa. Sila dahil. Ito lang yung kinilas ng mga oras na para gamiton. Para sa bangka. Sa chinilas. Ang kape. Para bangka. Siya sa lang totoo ka to. Asawa mo. For na dikit sa'yo from Melvin Vlog, Kois TV. Pang-apat na dikit daw sa'yo, Manoy Kois. Sabi ni Melvin Vlog. Baka meron ka din yung Kois na mga alagad. Bigyan mo rin si Melvin. Road to grade 3 pa lang yan, si Melvin Vlog. Bago kong member, bago kong kaibigan, napaka-legit, organic at napakabait na kaibigan. Melvin, itamsak mo kaya sa akin lahat yan na ipinapasok mo. Itamsak mo yan sa akin, Melvin. Na ipinapasok mo. Isa lang alagad mo, Manoy. Gawa ka na maraming alagad din. Pwede ka naman gumawa rin ng maraming alagad. Ako may alagad ako, 3. Kaso nga lang, tigi-isang cellphone siya. Hindi sa yung isang cellphone, ilan ang alagad. Tigi-isang cellphone, puro may mga bahay, puro may mga bilang, may channel, may video. Yan o, mga pamigay ko, yung isa ginagamit nga lang yung isang cellphone. Yung mga pinamimigay ko, puro legit talaga yan. Didikit at didikit yan, basta panoorin lang ng kahit 1 or 3 minutes. Ayun na Ken! Ken! Day ka mga tabi yung magpayo. Ay, oo nga pala, kasi main channel mo rin lang yan, ano. Huwag kang gumawa ng maraming alagad sa main channel mo, ha, Manoy. Kung gagawa ka sa ibang cellphone. Fire! Stein mo na. Stein pa. Puto pa dakulong pa oh. Buwa na. Diba? Buwa na. Kamu magkakain ko pa yun. Melvin, itamsak mo sa akin ang mga yan. Na ipinapasok mo, Melvin. Itamsak mo kaya sa akin yan. Na mga ipinapasok mo. Itamsak mo yan sa akin ng mga pinapasok mo. Ng mga alagad mo. Yan, may mga moderator yan na pinasok mo. Salamat Melvin sa mga patamsak mo.
Salamat, Manoy Koys. Kumusta, Manoy Koys? Ang huli natin na isda. Nakarami ka ba, Manoy Koys? Dami bang huli? Pahirapan ba kanina makahuli? Fire! Yung mga tanim mong kangkong, marami kang naibebenta. Buti ka nga kung walang huling isda kahit kangkong nakakapagtinda ka, nakakadiskarte ka, may pambili ka ng bigas. Makahuli ka ng 3 isda, pwede na pang ulam mo. Kami talagang kailangan rumakit din ako. Bumalik na kasi ako, Manoy Koy, sa pagmamassage. Kung wala akong racket sa massage, wala rin kita. O nga, walang makakain. Ayan din si Melvin Vlog, isa rin niya na massage therapist. Minsan nga nanghihiram ako dyan kay Melvin Vlog ng pambili pagkain Pag walang-wala ako. Ngayon nga nanghihiram na naman ako dyan Ano rin mag-ayos? Nanghihiram nga ako ng 500 dyan kay Melvin Vlog Sana nga bigyan ako. Char! Ganun ba, Manoy Koys? Hirap nga Na 5 dikit na ata sa'yo, Manoy Koys, ang binigay ni Melvin Vlog. Pasyal ka din dyan minsan, Melvin, kay Manoy Koys TV. Excuse. Monetize channel na rin yan si Manoy Koys. Five na account daw ang idinikit niya sa iyo, Manoy Koy, sabi ni Melvin. O nga Buti pa nga kung may mais, masarap pang isaing, masarap pang kainin. Sana matuyo pa. Matuyo, sige bukas na kung yan. Hayaan mo yung si Vanessa. Nawagas na. May pakuan ko na isang bala. Hindi umulan, tuyo na sila. Ken, pag nagagapo ko, makuha na kong bala kong dito. 5-5. Iyo. Ayo, Ken. Iyo. Naita man. Ang guging kang buta ba? Ken! Panira attack! Fire! Panira attack! Dikit kalimbang olpo lahat at may mga baka, sabi ni Melvin Vlog. Mega love shout out sa iyo, San Gabriel. Isang mapagpalang hapon sa iyo, San Gabriel. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay, kapatid. Kung meron ka pong bagong upload na video, premiere or upcoming LS, wag lang live, pwede mo na pong ibaba, kapatid na San Gabriel. Ganda ng pangalan na San Gabriel. Oy, 8 na subscriber, 1 video. June 11, 2020, cute naman ang pusa. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na San Gabriel. Yan, panoorin ko muna saglit bago ako magdidikit kalimbang sa iyo, kapatid na San Gabriel. Nakita mo kulay pula pa.
1 minute lang to, tapusin ko na to kapatid na San Gabriel. 5 na naman sana. Dayaw nito. O, tutulong sa gilid. Yung iba pa? Wala na. Mapansaro. Mag-iwan ako ng bakas kapatid na San Gabriel ha. Para alam mong galing sa akin. Yan, natapos ko na kapatid na San Gabriel. Magdidikit kalimbang na ako sa'yo. Unang bigay, pang-siyam. Pang-siyam na dikit. Kasi 8 ka pa lang kanina, ngayon siyam na yan. Sabay, inabukan si Bigso. Dahil na, mga payo na ako. Tagay akong bala. Nawaran akong bala. Kapatid na San Gabriel, may nakapin po tayo sa taas ha. Padikit naman po kay Melvin Vlog. Ayan pong nakapin sa taas. Para bigyan ka rin niya ng kahit 2 dikit din kapatid na San Gabriel. Siyang Gabriel pala, sorry, hindi San Gabriel. Siyang Gabriel, may nakapin po tayo sa taas. Padikit naman kapatid. Salamat na kapatid na Siyang Gabriel. Padikit naman ang nasa taas kapatid na Siyang Gabriel. Nandito ako sa bahay mo uli, pangalawang dikit ko sa'yo. Oy. Iba yung binaba mo kasi kanina, kaya yun ang dinikitan ko. Pero papasukin ko uli yung kapatid na Siyang Gabriel. Billy Sario TV. Siyang Gabriel, Billy Sario TV. Papasukin ko uli yun na itong bahay mo na to. Kasi iba yung dinikitan ko kaninang binaba mo eh. Yung sa pusa. 614. Kapatid na Siyang Gabriel, padikit naman ng nakapin. Salamat Melvin sa palipad mo uli. Maraming salamat. Panoorin ko lang to saglit kapatid na Siyang Gabriela. Pacific Place, Admiralty, Hong Kong. Balik na lang ako mamaya pagtapos ng premiere ko. Salamat. Sige kapatid na Kois. Papasukin ko yung premiere mo kapatid na Kois. Papasok yung 2 bahay ko sa'yo. Mali baya ka mo dyan sa foam. Natanyel, si Natanyel. Yun na. Mapayo na ako. Kapatid na Siyang Gabriel, meron po akong bakasa. Nakalagay pong pangalan ko sa dulo. Para alam mo pong galing sa akin. Ayan, pangalawang dikit ko sa iyo, kapatid na Siyang Gabriel. Papasukin ko uli itong bahay mo na to kasi iba yung binaba mo nina. Ayan, nakikita mo, kulay pula pa sa iyo, kapatid. Oops, hindi makita. Pangalawang bigay sa iyo, kapatid na Siyang Gabriel. Dikit kalimbang all, kapatid na Siyang Gabriel. Padikit naman kay Melvin Vlog, kapatid na Siyang Gabriel. Yan kapatid na Siyang Gabriela, mayroon po akong baka sa'yo at iniwanan ko po ng pangalan ko sa dulo. Pangalawang bigay sa'yo kapatid na Siyang Gabriel. Makikita mo naman dyan, papasok naman sa'yo yan lahat.
Salamat Melvin Vlog sa palipad mo uli ha. Maraming salamat. Nga, bumalik ka na takwan. Dahil pa, mabaliw lang siya ito. Dali! Naipanganit, dali. Magbakas ka lang po kapatid na siyang Gabriel sa bahay ni Melvin Vlog. Pag sinusot ni Daday, may dumakukuha. Okay, sabi mo ipin, edi ipin. Ba't ayaw mapin Melvin? Sa kuya ng pagbutos mo. Ayan mo na yan, ayaw mapin. Oo, hindi talaga pwede. Pasok muna ako nagsaglit kay Kois kasi nagsisimula na ata ang nito, ang premiere. Mega love shout out sa inyo lahat.
basta yung mag-agi-agi digdig. Daplas mo na naman ikulang jatot. Mega love shout out sa 1 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagtambay. Silikon. Nagamaan sa ano, uligo. Pagtitingkat mo na, ulo. Sa mata. Iyo. Ay, mabutan silikon. Tatamaan sa mata ng ligo. Maduman ka mo, may bato. Kaya ko magbanyo. Sino kang maanap? Na mapatawas marna. Malaniton. Bagay na tumahan ko. Pero para kung nagtutulungan. Nataman kong matagliligo. Kung ano ka rin. Suda ko nataman din sa mata. Nabutaan? Kaya may numuklak pa. Maligmayo. Maligmayo? Kung ano Nicole, ma-drop kita. Ano, siya may bato. Sama ka rin. Paano ko nagdaan ka? Hindi ako gusto. Pagkabit na, magdaan natin. Ano daw? Kaya daw ang bilis ko sila daw pag naka-aral. Ano ba ang babaan? Oh, hindi ka kami napadaragos. Pag arabol ko bago ka bilis ko, pag naarab mo ka alin, sa'yo mo na kayo ng bilis Hindi ka makapasukrayan eh. Kasi na, pag nakabilis ka na pa, ano nito? Wala ko yung fry. Kaka na. Muglat na agad. Agad ko sa ano. Agad ko pa ni. Ipariyas. Hindi mo ba? Yung
Yes, at dito naman iba. Oh, di kaiba ko kaiba. Kaya marami sa mama mo. Ako kaiba. Ako may bakilo ko. Di matan. Pampipag iba. Yan, mare, kung di maabaliw. Mari ako. Mas masuriyo ah. Pwede mo sa salay, kung garo ka din sa salay. Para madali sa aga ka na uba. Kawat na kung kasinitan. Minsan sa ruman. Maulan. Puro hindi man na nagdadalugdug nga. Bakit mo nga ning tibagan? Ayok ko dog. Uda kilat. Mga kumayag mo. Ay, ako di ba tama? Wala na sila sa kanya. Sa paligid. Ako kayo sa paligid. I need somebody who can love me from afar. Daniel! Ken Ken!
Ilang oras na ba ako? Oops, pwede na to. Guys, maraming salamat po ha sa inyong pagbisita po sa akin sa live kong to. Tayo po ay mag-end na. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. At bye-bye. God bless you. Bye guys. End na po tayo. Tapos na.